Oh! Ay, guwapo! Papa! Huwag kayo mag-usap, hanggang kayo dyan! Ito! Ito! Ay! Ay! Wala mo! Huwag na kayo mag-reload, ha? Huwag na kayo mag-reload. Tumakbo yun eh! Bakit kayo pumunta? Ito! Sabi! Ito! Sabi ko ito! Lakad natin yung GC. Huwag kayo magkanapitag kasi. Hoy! Nagkilagpas kayo, tapos hindi balilan sa kanila, ha? Kwento ka naman! Ba't kayo mahawak? Ayun! Ito! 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 Harap! JC! Erwin! Lakad! Harap! Dok! Diyan lang kayo! Tayo dyan, ha? Dali, ha? Makinig kayo! Bahala na kayo sa buhay nyo dyan kung kailan kayo pupulot! Bahala kayo, ha? Ay, matay ko na! Hindi tayo pumutok! Ang babagal! Sabi pumutok! Bahala! Si Doki! O pare, walang tama! Ay, pumutok eh! Bahala na kayo!